magbablog lang po tayo ngayon. Wala po masyadong tao dito. Actually parang uulan, kaya tumambay muna ako dito. Pero today we're going to test the performance of this electronic scooter. So we're gonna have a test drive today. Samahan niyo po ako. Go! Actually may nakalimutan pala ako. So babalik muna ako grocery ng konti. Go! Oh! Oh! Kapag mga ganitong pababa, hindi mo na kailangan mag-accelerator kasi ano siya, matic siya na bumibilis. Tumaandar. Ah! Alright, let's go. Ito naka level 3 tayo. So, subukan natin yung paakyat. Mura lang to, bili na. Mura para sa'yo, mura. Tingnan natin guys. Okay. So
Stop muna tayo ng vlogger. Stop muna tayo kasi wala akong hawakan. Kaya naman pala ito. Ganun yung ano. Okay. Okay. Nakaganyan po yung aking ano habang nag-aano ko. Good luck! Buwis buhay! Buhay ka pa ba dyan? Magpa-park na po tayo. Yun eh, sir. Thank you for your help. Yeah. Meron din mag-grip kung ano. Wala, hindi eh. Hindi ako marunong eh. Hindi ako marunong mag-mekaniko eh. Thank you, sir. Finally home. Alright. So, gusto guys. Nagtatawanan ako ng aking mga neighbors, mga housemate. Kasi daw, nagbablog daw ako. Pakalaman! Anyway, so today finally nakapag-test drive ako. Very happy with the entire experience. Sabi ko na aside sa affordable nung price niya, sobrang convenient niyang gamitin at I think maasahan mo naman siya. Makikita niyo naman sa entire video kung paano ko siya ginamit and ano yung mga experience ko. Medyo nahirapan lang ako kasi wala ako ng body strap. Pero next time, sa next test drive ko to check the performance, magkakaroon ako nung strap para dun sa GoPro ko. Pero so far, it's good. Hindi ako naka-encounter ng any issues, any problems with the electrical scooter. Lahat gumagana ng maayos. Yung safe siya gamitin. And makikita nyo later may clip ako sa, makikita nyo din sa clip ko sa video kanina na nakapag-test drive ako or nakapag-drive ako sa loob ng mall. Pumunta ako mismo sa Mega Mall para mas malawak yung space. So, yun nakapag-e-scooter ako dun sa loob and it was a great experience. So, I think i-recommend ko siya sa lahat. It's a very, it's highly recommended, especially dun sa mga mga budget traveler, hindi siya budget traveler, mga budget commuter na gusto makaiwas sa traffic, gusto makaiwas sa maraming tao,
gusto makaiwas sa sakit dahil sa pandemic, it would be a good idea for you to have this, especially if you're just working nearby, if you're working close to your home. So it will be best if you can have this. It's time saver, it's cost efficient, and also sobrang masarap siya gamitin. I mean, super convenient. Yeah? You know what I'm saying? So, ayun lang. Medyo nag-iis ako today. Kasi first time kong lumabas after 3 months dahil sa pandemic. So, ayan. Nasuot yung bago kong polo. Anyway, so I think that's all for now. If you have any questions, comment down below. Like and subscribe if you like this video. And also, if there's any suggestion na gusto nyo i-vlog, then I can probably try my best to do it. So I think that's all for now, and thank you so much for watching. Thank you for watching, and thank you for clicking this video. Bye bye now.